pagbati po sa patnugutan ng Heringilya at nagpapasalamat po ako sa pambihirang pagkakataong ito na maging tagapagsalita o tagapanayam sa inyong webinar tungkol sa isang paksa na masasabi kong high school pa lamang ay naging o kaya kinagawain ko ng isulat para sa akin. Ito ang pinakamadaling genre ng anumang sulating pampamahayagan. So, feature writing or pagsulat ng lathalain. Siya nga pala, bago tayo magsimula ay nais kong humingi ng pahintulot na makapagsalita ako sa wikang Filipino sa karamihang bahagi o sa maraming bahagi ng paglalahad na ito ng aking panayam. So, allow me to speak in the Filipino language. So, yun. Pag-usapan po natin mga kaibigan, gaya ng iniatas po ninyo sa akin na talakayin sa oras na ito ang tungkol sa feature writing. Pero bago natin puntahan yung pasunod-sunod, yung ilang mga basic o ilang mga karaniwang hakbang sa pagsulat ng tanging lathalain sa inyong pahayagang pang-campus, kasi batid ko na kayo ay nagsisimula ng muling buhayin, payabungin ang inyong pahayagang pang-campus, yung Heringilya nga. So isa sa mga tampok na bahagi ng pahayagang pang-campus, maliban sa balita, opinyon at pampalakasang pahina o balitang pampalakasan, ay ang tanging lathalain o feature story. Ano nga ba ang feature story? So what is a feature story? Sabi dito, it is simply not a news story. Bakit sinabing hindi siya isang simple news story? Sabi dyan, the differences being number one, the treatment of issues ay iba. So halimbawa, sa news, wala pong bahagi ng alinmang balita ang maaring maglahad ng opinion. News have no room for opinions. Feature stories can be opinionated. So isa sa mga pagkakaiba yon ng dalawang genre ito. Sunod, the depth of research. Sa balita, maaaring shallow lamang kung ano lamang po yung nangyari. Yung mga what, where, when, how, and why. Samantalang sa tanging lathalain, you can go in depth, maaaring manaliksik, at maaaring alamin ang mga pangyayari sa likod ng balita o yung kwento sa likod ng mga balita pong ito. Pangatlo, the style of writing. Sa news o sa balita, palagi po yung formal. Okay? Formal ang pananalita, formal ang paglalahad, formal ang estruktura. Samantalang, sa feature o lathalain mga kaibigan ay maaring flashy o informal. Nagkakatalo ang kagandahan ng isang lathalain sa tinatawag nating estilo. Nasa kamay ng isang manunulat ng lathalain kung paano niya tatalakayin sa kaiga-igayang paraan, sa humorous o masayahing paraan, sa informative o nakapagbibigay impormasyong pamamaraan ay ang isang lathalain na ibinatay pa rin syempre sa balita, kaya lang syempre yung paraan ng paglalahad ay hindi kasing formal ng balita. Sabi rito, it could be flashy or informal. Number 4, structure of the piece. Ang balita ay kinakailangang sumunod sa tinatawag nating inverted pyramid structure kasi sabi nga natin sa balita pa lang o sa pamatnubay pa lang o sa tinatawag nating lead paragraph ay naglalaman na po ito ng mga pinaka-importanteng mga detalye na habang binabasa ang balita, ang importansya ng mga detalye ay papaliit ng papaliit na tinatawag na nating decreasing importance. Samantalang, sa feature o tanging lathalain mga kaibigan, ito ay sumusunod sa tinatawag nating normal pyramid. Mula sa maliit na detalye, habang binabasa ay na-arouse yung interest ng mambabasa na basahin ang buong artikulo kasi papataas yung importansya at yung kagandahan ng detalye na inilalahad sa feature story. Okay? So, ang isang feature story ay hindi isang editorial. It is not an editorial or opinion piece. Bakit? Sabi dyan, features can use either the perspective of a first person to project engagement or the second or third person to maintain distance. Bagay na hindi pinapayagan sa editorial kasi sa editorial pinagbabawal ang first person's point of view. Dapat laging third person kasi nga ang editorial ay ang opinion ng buong publication staff o ang opinyon ng buong patnugutan. Samantalang ang feature ay paglalahad ng isang tao lamang, yung featurist o yung feature writer. So yung taong yun ay may kakayahan or binibigyan ng laya na pumili ng panauhan o point of view. Gagamit ka ba ng first person? Pwede. Gagamit ka ba ng second person? Pwede. Gagamit ka ba ng third person? Pwede po. Third person's point of view kung tawagin. It is not an academic paper.
So features are written in a way that avoids the use of jargons and complex language that cannot be easily understood by a general audience. Tandaan po ninyo mga kaibigan, kaya nga sinasabing hindi academic paper ang feature kasi nga ang feature ay bahagi pa rin ng pahayagan. At ang pahayagan ay lagit-lagi kayang unawain ng pinakasimpleng mambabasa. Ibig sabihin, dapat ay kayang unawain ito ng masa, kaya itong intindihin ng lahat ng uri ng mambabasa mula sa pinakamatatalino hanggang sa mga pinakapangkaraniwan. So nangangahulugan po ito mga kaibigan na yung mga pananalita ay dapat akma sa lahat ng uri ng mambabasa. Hindi tayo gagamit ng mga jargon na kaya lang intindihin ng mga profesional. Hindi tayo gagamit ng mga jargon na kaya lang intindihin ng mga profesor. Kundi bababa tayo sa level ng ating pangkaraniwang mga mambabasa. So sa case natin, dahil tayo ay campus paper, so ang magiging kung ang magiging mga pananalita natin ay yung dapat na kayang intindihin ng kapwa natin mga mag-aaral. Hindi lang ng mga professional, ng mga teachers, ng mga nurse, kundi yung mga pangkaraniwang mag-aaral pa lang sa kasalukuyan. So kaya sinasabing it is not an academic paper because it is written in a way that avoids the use of jargons and complex language that cannot be easily understood by the general audience. Ang importante kasi mga kaibigan sa journalism, mapa-news man yan, mapa-editorial, or mapa-feature ay yung maintindihan ng mambabasa o ng mga masang mambabasa. Kumaga, nagsusulat, sabi nga isa sa mga hindi ko pinaka nakakalimutang pahayag ng isang speaker sa feature writing, we are writing to express, not to impress. Kasi minsan, sa kagagamit natin ng mga highfalutinous word, akala natin ang ganda-ganda na ng article natin. Pero hindi po pala yan maiintindihan, lalong-lalo na ng mga pangkaraniwang mga mambabasa katulad ng mga mag-aaral. So a feature story is a well-researched article written for popular audience. They aim to inform, educate, entertain, and provide significant knowledge. So apat na bagay mga kaibigan: information, education, entertainment, and provide significant knowledge. Maaaring lahat ng yan ay nandyan sa feature mo o maaaring isa sa mga yan ay nandyan sa feature mo. Pero sa karamihan ng mga feature na nababasa ko, ang pinakapangunahing layunin po nito is to entertain, manlibang. Kasi yung mga mambabasa ng pahayagan mga kaibigan ay tila sawang-sawa na sa, 'di ba, sa halimbawa sa mga pangkaraniwang dyaryo, 'di ba, sa front page pa lang ang mga binabalita, korupsyon, krimen, bangayan sa politika, pandemya, kung tutusin yung mga depressing na mga subject matter. Pagdating sa feature page, pag tinurn natin yung page sa feature o sa bahagi ng lathalain, yung mga masusulat po dito ay yung mga artikulong kahit paano yung nakalilibang, napagagaan yung mabigat na stress o hindi magandang ekspresyon na pwedeng makuha mula sa mga balitang dulot ay stress, katulad ng korupsyon sa pamahalaan, awayan ng mga politiko, batuhan ng putik ng mga tumatakbong kandidato. So dahil sa feature mga kaibigan, napagagaan yung pagbabasa natin kasi it is somewhat written for entertainment purposes. Sabihin pa natin yung ibang features ay may kaugnayan sa artista. Yung ibang feature may kaugnayan sa mga scenic spots. Yung ibang feature ay may kaugnayan sa mga sikat na manlalaro ng isang partikular na palakasan katulad ng basketball. So yun mga kaibigan ang dahilan kung bakit yung iba ay mas pinipiling magbasa ng lathalain kasi mas magaan at nakakalibang o entertaining. At maliban doon, syempre, there are features that aim to, kumaga, ang aim ay magbigay ng informasyon or to inform, to educate, and of course, to provide significant knowledge, lalong-lalo na yung tinatawag nating mga how to do features o how to features na tinatawag. So sabi pa dyan, an ideal newspaper feature is composed of 700 to 800 words, while magazine features can reach up to 15,000 words. So isa sa mga sinabi dyan sa bahaging yan ang tungkol sa haba o ikli ng isang lathalain. Okay? So what are the qualities of a feature story? Or what are the qualities of features? Number one, it contains an introduction, of course, body, and of course, the conclusion. So, tatlong mahalagang bahagi, yung panimula, yung katawan, at yung tinatawag nating conclusion. Sunod, the contents are based on the writer's development of ideas. So, nasa manunulat kung paanong
paano niya i-develop or pauunlarin ang isang artikulo mula sa simula hanggang sa dulo ng kanyang artikulo. Kung paano niya pagagandahin ang paraan ng paglalahad to the point na ang paraan ng paglalahad ay papataas ang interes ng mga mambabasa. Yung tipong hindi ka bibitaw. Di ba? Kasi minsan, sa simula pa lang, bibitawan mo na kasi walang katorya-torya yung panimula. Minsan, title pa lang, hindi ka na matatawag ng pansin kasi walang kalatoy-latoy yung pamagat. So, yung mga bahaging ito mga kaibigan ay dapat na iniintindi o dapat na binibigyan ng pansin nang sa ganon ay mas kaiga-igayang basahin ang isang artikulo. Pangalawa, the contents are based on the writer's, nabanggit ko na, writer's development of ideas. Pangatlo, it can have complex narration or presentation if suspended interest structure is used. Ibig sabihin, babalik tayo doon sa facts na nasa style pa rin yan ng writer. Depende kung paano mo siya, paano mo pagagandahin ang isang artikulo. Anong klaseng struktura, anong klaseng pamamaraan, anong klaseng presentasyon ang ilalahad, ang paraan ng paglalahad mo ng artikulo. 4, it often reflects the personality, tendencies, beliefs, and aspirations of the writer. Kadalasan, syempre, ang may susulat natin as a feature writer ay yung mga bagay-bagay na alam natin, nakita natin, namasdan natin, nabasa natin. Diba? Lahat ng napagdaanan natin ay pwedeng paghugutan ng ating isusulat na feature story. Halimbawa ngayon, ano ba ang napapanahon? Kasi syempre minsan, ang naiisip ng iba dahil ang feature daw ay may pagka-literary because it uses literary devices. Akala ng iba, ito ay simpleng informal na sanaysay. Hindi po. Kasi pag sinabi nating feature, bahagi pa rin siya ng pahayagan. At pag sinabing bahagi ng pahayagan, dapat naka-angkla pa rin o naka-anchor pa rin sa tinatawag nating balita. Ano ba ang nagbabagang balita sa kasalukuyan na pwede mong i-express in a creative manner? Because pag in-express natin yan in a manner na katulad ng balita o straight news, may makaka-appreciate yan syempre yung mga fans ng news. Pero syempre sabi natin masyado siyang formal, masyado siyang formal at saka ang structure ay inverted pyramid. Pero sa feature, hindi po. Yung balitang yon na kung gusto natin ilahad sa feature na pamamaraan, ay ilalahad natin siya sa mas nakatatawag pansin at mas creative na pamamaraan nang sa ganun ay babasahin siya ng maraming mga tao na fans naman ng feature. Yung medyo sawa na sa hard news na tinatawag. Kasi yung mga hard news na yan, medyo magbibigat. Sabihin pa nating stressing, di ba, sa TV Patrol at 24 oras, sa simula pa lang, di ba, sa ulo ng mga nagbabagang balita, politika, ekonomiya, kung ano-ano, di ba, krimen, kalamidad, etc. Pero kung ilalahad natin siya as feature, halimbawa, kalamidad, you will talk about typhoon in Catanduanes, how resilient Catanduanons are, di ba, na sabi natin, isang taon na matapos ang pananalasa ni Super Typhoon Rolly, pwede nating i-feature ano na ba ang buhay ng mga pangunahing biktima ng Super Typhoon Rolly sa kasalukuyan, isang taon matapos ang pananalasa ng Super Typhoon na ito. So parang gano'n. So i-develop natin into something na creative, di ba? Kaya nga sinasabi na ang feature story daw dapat ay of human interest, nakatatawag pansin sa mga mambabasa. Okay? It includes quotation from principal characters, experts, and variety of sources. So, kaya nga sabi, pwede itong produkto ng pananaliksik. Halimbawa, gusto mong simulan sa pamamagitan ng isang quotation ng isang bantog na tao. Pwede mong simulan sa isang pahayag ng isang sikat na artista o isang world leader o isang politician. So, pwede kang gumamit ng mga quotations, pwede kang gumamit ng mga pahayag, ilalakip mo sa iyong pagtalakay nang sa ganun, those quotations from characters, experts, and variety of sources add spark to your article. Na hindi ka lang simpleng nagnanarrate, nagbibigay ka rin ng mga variety of literary devices that makes your article more meaningful and more creative. It can use the elements of fiction and informal writing. Kaya nga hindi na siya katulad ng news na masyadong formal. Bakit sinabing informal? Kahit na sinabi ko kanina na hindi siya katulad ng isang informal essay, pero pwede siyang gumamit ng mga elements ng informal writing. Ano po yung tinatawag ngayon? Yung mga element of fiction katulad ng similes, metaphors,
and other figures of speech. You can even use idioms, di ba? Paano mo ipapahayag ang isang salita sa balita na masyadong tuwid, tumpak, at malinaw? Paano mo siya i-convert into a feature word na matalinghaga, may element of fiction, at may halong creativity? Halimbawa, pag sinabi mo sa news na namatay ang 5 katao matapos ang isang malakas na paglindol, paano mo siya sasabihin sa feature ang salitang namatay? 'Di ba? Paano siya magkakaroon ng element of fiction? 'Di ba? Maraming paraan para sabihin na namatay ang 5 taong ito, 'di ba? Sa feature na pamamaraan. Doon na papasok yung mga kaalaman mo sa iba't ibang idiomatic expression. Maraming salita na pwedeng itumbas sa namatay na mas literary, 'di ba? Sumakabilang buhay, nagpantay na ang paa, nalagatan na ng hininga. Marami pa. So, sa English ganun din. So, yung salita na simple at tuwid at formal na ginamit sa balita, you can always convert that once you want to write feature story into words that have, basta, merong elements of fiction. Okay? So, it can use photographs, charts, sidebars, or boxes, drawings, diagrams, among others, to reinforce the message and bring life and color to the subject. Ito na po sa page, sa paggawa ng feature page, pwede kayo pong gumamit ng mga elements po na yan para mas mapaganda po yung pahina. Kasi masabi ko na yung feature story ay nasa loob ng pahina, nasa loob ng pahayagan o ng magazine, and dapat hindi lang yung mga pananalita ang maganda, kundi yung visual appeal din ng pahina, yung page makeup na tinatawag, ay dapat nagtataglay din ng kagandahan. Okay? So we do have different types of features. Sabi dito, features are human interest stories that speak of people, places, and situations. They tend to be descriptive and original in ideas and writing skills, but they can go beyond description. Ano ibig sabihin po nun? Ang isang feature story ay hindi lang simpleng nagdi-describe o naglalarawan ng tao, naglalarawan ng lugar, naglalarawan ng pangyayari, naglalarawan ng paaralan, naglalarawan ng professor. It could go beyond, or it can go beyond descriptions. You can do narration, argumentation, and other form of expression. Depende sa klase ng feature story na gagawin mo. Pero babalik po tayo sa fact na pag magsusulat kayo ng feature, make sure na ito po ay of human interest. Ito po dapat ay mga kwentong nakakatawag pansin sa mga tao. At huwag po nating kalilimutan na ang mga kwentong ito ay hindi po dapat work of fiction, kundi batay sa katotohanan, batay sa realidad. May pinaghugutang balita. Lagit-lagi, mga kaibigan, babalik po tayo sa balita. Okay? Kaya po masasabi, hindi feature ang isang simpleng essay or short story or novel. They are works of literature. Although, gumagamit sila ng mga elements of fiction, gumagamit sila ng mga figures of speech, gumagamit sila ng mga idiomatic expressions, but then again, they are fictional. They are not factual. They are all crafted by the mind. Mga likhang isip lamang. Ngunit, subalit datapwat, ang isang lathalain o feature ay batay sa katotohanan. Lagit-lagi may pinaghuhugutang balita. Ngunit ginagamit din, hinihiram, yung mga elements ng mga nabanggit nating literary pieces. Okay? Yun po yung difference niyan. Kaya hindi po natin pwedeng sabihin na ang feature ay literature. It's part of literature. No, it's part of journalism. Kasi literature could be fictional. But journalism should always be factual. Okay? Maaring factual din ang isang bahagi ng literatura, ngunit more on galing sa isipan ng manunulat, kathang isip lamang. Subalit ang feature ay hindi kailanman kathang isip kasi may pinagbabatayang nagbabagang balita. So there are no less than 14 types of features. We'll go over to these 14 types as we continue with this discussion. So number 1, news behind the news story, sabi dito. So one kind of feature is tinatawag nating news feature. An in-depth look at the story behind a current news. Pwedeng gawa ng feature ang mga pangunahing balita sa kasalukuyan.
personality sketch or profile. Ito yung madalas sa mga school paper, lalong-lalo sa high school, pero syempre sa college nagde-level up din yan sa iba pang mga uri ng lathalain. Sabi dito, ang personality sketch or profile na feature ay profile features or profile stories of a rich and famous. Readers want to know the hidden traits and lives of famous personality. So you can write personality sketch. Pero mga kaibigan, hindi naman po magmumukhang talambuhay na sinulat mo na yung buhay ng isang tao mula pagsilang hanggang mula kapanganakan hanggang kamatayan. That's talambuhay or biography. But once you do a personal sketch or profile of a certain famous and rich individual or certain individual that is inspiring or worth emulating, kumbaga, maghahanap kayo ng bahagi ng kanyang buhay. Huhugot lang kayo ng bahagi ng kanyang buhay. Halimbawa, isang bahagi ng kanyang tagumpay na gusto nyong ibida. Yun. Sa inyong feature story. Di ba dito sa state, taon-taon, may ba meron? Parang wala, Dati pag gabi ng parangal, taon-taon ay ina-awardan yung mga outstanding alumni ng Catanduanes State University. You can do feature stories about one of them, or you can even write feature stories about these people, how they reach a certain form of success in their lives. So hindi niyo naman isusulat yung mga detalye tungkol sa kanyang buhay mula kapanganakan hanggang kamatayan. Yung bahagi lang na inspiring that could give inspiration to the readers, lalo-lalo sa mga estudyante. Halimbawa, meron kayong kilala na outstanding nurse sa ibang bansa. Di ba? Meron kaugnayan yun sa inyong kurso. So, pwede natin yung gawan ng personality, sketch, or profile. Science and technology stories, they concentrate on the latest advancement of science and technology with the aim of informing the readers and arousing their interest. So, yun. Sulat kayo ng feature article about vaccine, di ba? Susulat kayo ng feature article about COVID-19, about this pandemic. So, dapat napapanahon, siyempre mga kaibigan. Ganun ang isa sa mga katangian ng lathalain. Human appeal stories. They are also called concern stories. They expose burning issues which need urgent solutions. These stories show the magnitude of the problem through cases. So, meron ding mga ganyan. Gumamit ng anecdotes and quotable quotes. These features highlight the dramatic condition and experiences of certain groups of people. They are written using heart-piercing presentations which evoke emotional responses of the readers. So, ano ibig sabihin ng mga kaibigan? Kung ang balita ay para dito, di ba? Ang editorial ay para dito. Kasi syempre, balita, what, where, how, etc. Ang editorial naman, opinion. So, dito ang tama. Pero once you write feature, make sure na ang tama dito. Dito nakikita, sa puso. So, magbibigay tayo, kumaga, ang atakihin natin ay yung emosyon. Ang atakihin natin ay yung damdamin. Paano natin yung gagawin? Babalik tayo sa una kong sinabi. Nasa style o nasa estilo ng manunulat. Nasa paraan ng pagkakasulat niya. Nasa paraan ng paghahabi niya ng mga salita. Nasa mga dialogong gagamitin niya. Nasa mga descriptive words na ilalakip niya sa artikulo. Style. Napaka-importante ng style. So, historical and cultural features. Ang sabi dito, historical events and sites can provide readers a sense of identity. By comparing the present to the past, they can see how times has changed their environment, culture, values, and perspective. Sa statesman, mga kaibigan, naging parte ng statesman yung yung kultura. Merong part na meron silang patnugot sa lathalain at kultura na nangangasiwa sa pagsulat ng artikulo tungkol sa mga kultural na gawain sa Catanduanes na feature nila one time ang tungkol sa Santiguara. Yun. Parang isa yun sa mga na-scan ko sa mga past issues ng statesman na tinalakay nila in a very creative and informative way kung ano ang ibig sabihin ng Santiguar, its historical background, its implication to the society. So yun, historical and cultural features. Ang Catanduanes, mga kaibigan, ay isang napakagandang lugar para paghanapan natin ng mga topic about culture.
syempre nursing kayo, dapat ang mga article sa Heringilya connected din sa nursing. But then again, you can deviate naman kung culture, pero pwede naman may kaugnayan pa rin sa panggagamot. Pwede may kaugnayan pa rin sa mental health, pero may kaugnayan pa rin sa kalusugang pangkaisipan at pangkatawan, na may kaugnayan din sa kultura ng Catanduanes. Hanapan nyo yan ng paraan at gagawan nyo ng isang historical and cultural feature. So that's the challenge for you writers on how to do such kind of feature story. Ang number 6, how to and what to do feature. Nabanggit ko to kanina. Sabi dito, they are educational in essence. They provide knowledge about process or activity. Paano ba nakagagaling ang bakuna? Pero mga halimbawa ko mga kaibigan, medyo off kasi syempre iba man ang field niyo, iba man ang field niyo. Pinipilit ko lang magbigay ng mga halimbawa na may connection sa field niyo. Pero alam ko nagigets niyo naman po ako. So, how to and what to do features are feature story that provide knowledge about process or activity. Meron bang kakaibang process? Pwede bang i-feature kung paano magpaanak? Pwede bang i-feature kung paano ba? Ako ng topic kasi syempre sabi ko sa inyo magkaiba man yung nyo. Pero you can think of topic on how to do something that is maybe of human interest that you can do in this kind of feature. How to and what to do feature story. Pinagawa ko nga dati sa mga estudyante ko yung tekstong argumentative dati na may estudyante din ako nursing kung paano maghugas ng kamay. Pero syempre iba naman yun, di ba? Alam ko sa inyo mayroong step by step kung paano maghugas ng kamay. Tinuruan kayo kung paano magsabon ng kamay. Pero kami syempre na pangkaraniwang mga mamamayan, iba, di ba? Pero kayo may step kayo eh. Paano nga ba yun? Nakalimutan ko na, tinuruan ako ng isa kong estudyante sa nursing dati nung nag-discuss siya ng tekstong argumentative. Tekstong, may pasunod-sunod. Basta, yun na yun. So, basta may kaugnayan dito sa how to and what to do feature. Okay. Business and development features. They provide a glimpse and insight on the business world and development of certain sector or area. This writing requires a working knowledge and special interest on the workings and operations of the business community. Pang CBA yata ito na mga topic, mga kaibigan. Pero pwede rin sa inyo. Hanapan nyo ng topic sa inyong field na may kaugnayan din sa ganitong paksa. Next, lifestyle features. Ito po yung karamihang matatagpuan sa mga magazine. Sabi dyan, changing fashion trends and lifestyles makes an interesting reading. Diba? Ito yung kadalasang natatagpuan natin sa mga magazine, yung mga mega magazine, diba? At iba pa, kasi syempre wala akong masyadong sa magazine, mas more on newspaper tayo. Pero sa mga magazine, more on lifestyle feature. Foods, travels, mga travelog na tinatawag, di ba? Yung trend ng damit, yung fashion, yung mga bagong gadgets, dito yan lalabas. Entertainment feature, ito naman yung may kaugnayan sa showbiz. Movie stars, pop singers, and show business events are common subjects in this kind of feature story. The goal is to entertain and give relief to people. Ano ba mga pinagpipiyastahan ngayon sa mga social media? Mapa newspaper o social media, pinifeature ang tungkol sa mga artistang sikat ngayon. Sino ba hindi nakakikilala kina Kylie, Aljur at AJ? O, di ba? Sino ba hindi ngayon nag-aaway daw sa social media? Si Andy Eigenman at si Albi Casino. Updated. Syempre, nandyan din yung mga movie stars, pop singers, show business. Alam ko mas alam nyo yan kasi mas updated kayo yan. Lumalabas din, nagpa-pop up na lang yan basta-basta sa ating newsfeed sa Facebook at saka sa Instagram, pati na rin po sa YouTube. Yung mga trending issues ay ginagawa ng mga videos at ina-upload as a feature video. Diba? Sa TV, kumbaga, kung ang TV Patrol 24 Oras Bandila at saka Saksi ay of news format, ang mga feature format naman sa TV ay yung mga rated Corina at syempre yung lagi nyong inaabangan na Kapuso Mo, Jessica Soho. Di ba? Maraming mga bahagi ng Kapuso Mo, Jessica Soho ang nagpapakita ng interest. Kasi nga, kundangan pang abutin tayo ng alas 10. Kundangan pang abutin tayo ng alas 10. Sinusundan natin yung isang kwento kasi binibitin po nila. Yung introduction, pwedeng isang gap, tapos magpapatalastas para sa exploration or pagpapalawak, tapos meron pa silang conclusion.
Minsan nga, yung isang episode tungkol sa paghahanap ng anak sa kanyang mga magulang ay hindi kasya sa isang linggo. Kaya minsan sinusundan pa natin hanggang sa susunod na linggo. Minsan umaabot pa ng 3 linggo because we are being entertained. No. So yun ay entertainment feature. Entertainment features. Diba? Last time in-interview si Kylie Padilla, nakatutok halos lahat. Babae, lalaki, bakla, tomboy, matanda, bata. Kasi updated or natutuwa sa mga conflicts of person to person. Nag-post si Aljor sa Instagram na si Kylie umano ang unang nangaliwa. Sumagot si Kylie sa kapuso mo, Jessica, so bakit ako mangangaliwa? Nagpapasuso daw siya sa kanyang pangalawang anak nung time na yun. Mga ganun. Diba? Sinundan nyo. Kasi yung paraan ng pagkakalahad ni Atika, sinalo si Atika, ni Jessica Soho, ni Maring Jessica, ay nakakatawag pansin. Minsan may mga abangan pa. Minsan may mga suspense pa. Magpupositibo kaya si ganito. At anak kaya siya o kapatid kaya siya ni Pulano at Pulana, abangan sa susunod. Boy, abon na naman yun. Anyway, so yun, alam mo nakukuha niyo mga kaibigan. So, hanap kayo ng mga tao sa isla na maaring may potential na maging isang material para sa isang entertainment feature. Okay. Hobby feature. They interest the reader who are into exceptional hobbies. Ano kayang hobbies po ito? How to play golf. Ganon. So, feature about reading as a form of solving mental health or watching movies as a form of entertainment and kung ano man. So, depende. Nasa inyo po yun. Kumbaga sinasabi nga nila, ang feature writer ay masyadong malawak ang guni-guni at malawak ang pag-iisip kung paano kumuha ng iba't ibang napapanahong paksa mula sa mga bagay-bagay sa kanyang kapaligiran. Career features. They focus on career guidance, tips, or issues. So, madali lang yan. Maraming pwedeng gawin ganyan. Seasonal themes. These articles magnify the significance and relevance of holidays, anniversaries, and special events. So you'll talk about one special event in your college, one special event in the university, one special event in the life of a certain group of people. It depends upon you kung paano nyo gagawa ng paraan nyo. Travel features. Ito po yung mga feature na napapanood natin sa TV, yung kay Drew Arellano, yung biyahe ni Drew. Those are travel features converted into motion. Pero kung ilalagay natin siya sa pahayagan or sa newspaper, travel feature article. So once you put it in movies or television, travel feature motions or travel feature stories, kumbaga. These features highlight the beauty of interacting with people and places. So, eksakto. Yung biyahe ni Drew. Yung kapuso mo, Jessica Soho, di ba? One time, finiture nila yung kagandahan ng Faroe Island. Finiture nila yung kagandahan ng Iceland. The land of ice and fire. Di ba? Finiture nila yung Norway kung saan nakikita ang aurora, ang tawag doon, aurora borealis, whatsoever, yung makulay na langit para hindi na mahirap. Diba? So mga ganun. So dito sa Catanduanes, maraming mga pwedeng i-feature na mga lugar, na mga tagong bahagi, mga scenic spots, mga cultural na gawain, etc. Di kayo mauubusan ng topic. Maaring nagawa na to ng iba, pero pwede nyo rin gawin and make it more creative than what they did. Di ba? Wala namang monopolyo ng paksa na porkit nagawa na nila. Di na nyo na pwedeng gawan. Pwede nyo gawan. Pagandahin nyo pa ang atake. Ibahin nyo ang estilo. Huwag lang syempre kopya. Ibang usapan po yun. So, they offer endorsements and guidelines of places where money would be worth spending. Travel feature writers demand exceptional descriptive and narrative skill. Isa sa mga vlogger na gustong-gusto ko si Drew Binsky. Ang ginagawa ni Drew Binsky, mga kaibigan, you can search you can search him over YouTube. Ang ginagawa ni Drew Binsky, nag-hop siya from one country to another. At ngayon nga, presently, ngayong October or November, ay nakompleto na niya yung 195 countries in the world. Napuntahan niya na. Isa sa mga huling napuntahan niya ay ang Venezuela, ang Saudi Arabia, ang Jamaica. Pero galing na din siya sa Pilipinas.
bawat bansang pinupuntahan niya, pinipicture niya ang pagkain, pinipicture niya ang tao, pinipicture niya ang lugar. Dito nga sa Pilipinas, meron siyang isang vlog, meron siyang isang feature sa YouTube. Kasi ang vlog ay feature, mga kaibigan. Kinonvert lang into other media, which is yung video. So, how Korean is the Philippines? Yun ang title ng nakita ko sa kanyang thumbnail. How Korean is the Philippines? Tapos in-interview niya doon si Ryan Bang. Tapos pumasok siya sa isang convenience store. Pinakita niya yung mga tukador na halos puro Korean drinks. Nandyan yung mga soju. Puro Korean noodles. May mga Korean canned goods. How Korean is the Philippines? Nasagot doon sa kanyang vlog. Meron ding how Spanish is Zamboanga. Kasi sa Zamboanga, ang lengguwahe nila Chabacano, mga kaibigan. So, isang Creole ng Spanish. May pagka-Spanish. Nag-1, 2, 3, 4, 5 sila doon. Tayo, sarok duwatulo, di ba? Pero sila, more on Spanish word. Kaya isa sa mga vlog ni Drobinski, yung Spanish in the Philippines, Spanish-speaking town or Spanish-speaking province in the Philippines. So, we can do. And we can write a lot of travel feature in the province, and pwede tayong lumabas sa probinsya. Basta syempre makukonekta natin syempre sa Bicol, sa kagandahan ng ating lugar. Basta tandaan, the aim is to entertain, to follow na yung information, education, and other aim or purpose. Inside feature. Insiders look at unusual occupation, issues, or events which are hidden from the public. Readers are attached to unusual details or well-kept secrets about procedures or activities they might not ordinarily be exposed to or allowed to participate in. Di ba last time, yung KMJS, mga kaibigan, yung gabi ng lagim, nakatutok din yung iba roon, nakatutok yung karamihan. Kasi nga, they are extraordinary topic. Yung mga paksa rito, mga kaibigan, ay masasabi natin kakaiba na nakakatawag pansin naman talaga. Mga lamang lupa, mga taong hindi, mga kaluluwang hindi nakikita na nakuna ng camera. Diba? So, mga ganun. And then, they dig deeper na inaalam nila kung gaano katotoo. Totoo ba yung video? May tamper ba? Totoong tao ba o multo talaga? So, kinukuha nila yung malalim na paliwanag tungkol sa isang particular na issue or bagay. So, once you want to be an effective feature writer, you must consider the following. So, the effective feature writer, number 1, you must be a keen observer. Dapat ikaw ay mapagmasid. Sabi nga ni Kuya Kim, na lumipat na ng GMA, ano yun? Basta yun. Matanglawin. So, you should be a keen observer. Has an analytical mind. Siyempre, you should be a wide reader. Saan ka kukuha ng mga flowery words kung hindi ka nagbabasa? You can create your own, but then again, you can also use the words of other writers. Hindi na wala naman silang patent doon. Kaya lang, syempre, mas maganda kung sarili mo rin gawa, pero matututo tayo ng mga salitang kakaiba sa mga binabasa rin natin. And then, eventually, nagagamit natin sila. After natin silang magamit, nakakagawa na rin tayo ng sarili nating idiom o idiomatic expression. So, magsimula tayo sa pagbabasa. Kasi kung wala tayong hilig sa pagbabasa, ano po yung isusulat natin? Hindi sapat na magmasid ka lang. Mas maganda kung nagmamasid ka na mahilig ka pang magbasa. Kasi maraming natututunan sa pagbabasa. You should be a frequent writer. Sabi nga ng isang sikat na manunulat, si Abdon Baldi, mga kaibigan, kung gusto mong maging magaling na manunulat, kahit na journalism or literature, you must write every day. Kahit one paragraph every day. Ginawa ko yun ng high school. Sulat, tula, araw-araw tula. Hanggang sa naging teacher na ako, nakapagsulat na ako ng nobela. Ngayong nasa academe na ako, nagsusulat na ako ng research. So, in a span of 8 years in Catanduanes State University, nakakompleto na ako ng more than 10 researches. So, nagsimula yan sa patala-talata na naging essay, tapos tula, nobela, sanaysay. So, research, once you continue the habit of writing, eventually, you will develop it as a skill. And afterward, magiging passion mo na siya. Ginagawa mo na siya kahit hindi ka required gawin yun. Ginagawa mo na siya kasi natutuwa ka na gawin yun. Ginagawa mo na siya kasi para sa'yo, yung pagsusulat ay hindi lamang requirement, kundi parte na ng buhay mo. Kumbaga, drama. Anyway, it clearly presents
the message. Kumbaga dapat ikaw, you must clearly presents the message. How? Siyempre, dapat ikaw ay magaling sa language. Kung gusto mo sumulat sa English article, siyempre you must learn how to use the language properly. You must know the proper way of using the sentences. Yung mga subject-verb agreement, yung grammatical part ng pagsulat, yung pagpili ng salita, yung rhetoric na tinatawag, you must know how to use them. Kung magsusulat ka naman sa wikang Filipino, dapat ay masyadong malalim yung kaalaman mo sa wika. Paggamit ng matatalinghagang pahayag, paggamit ng mga salitang nakakatawag pansin, mga tayutay katulad ng idioma, katulad ng simile, metaphor, personification, hyperbole, etc. etc. Lahat yan natutunan natin sa eskwelahan. And eventually, matututunan din natin na magamit sa feature article, sa feature writing. So, ang isang feature writer dapat eloquent or able to express ideas in grand manner. And of course, like what I have mentioned, you must be a master of language. Dapat ay alam mo yung wika. So, good writers pay attention to what goes on around you. You listen to people's conversation, watch TV, listen to radio, observe everything that they encounter or you encounter in your daily life, and ask questions about them. Good writers are good readers. They read anything and everything. Sabi nga sa akin nung nag-workshop ako mga kaibigan sa novel writing, kung gusto mong sumulat ng nobela, lahat basahin mo, kahit death threat dapat basahin mo. Paano malalaman? Paano ka makapagsusulat ng isang nobela na may kinalaman sa death threat kung hindi ka pa nakabasa ng death threat? Pero hindi nangangahulugan na gusto kong tumanggap ng death threat. So, paano malalaman kung ano ang magandang uri? Paano malalaman kung ano ang itsura ng death threat kung hindi ka pa nakakabasa? So, magbasa ng mga tabloid, magbasa ng mga pocketbooks, magbasa ng mga research paper, anything that is readable, anything that you think you can get or acquire knowledge, you can read them for you to use them in future use or in future situation, lalong-lalo na sa iyong writing career. Effective writers do not only have big appetite for reading, but they also frequently write. Just like consistent reading, constant writing develops thinking skills. Target to be clear first, then you can be eloquent. Beginning writers often engage in colorful language and eloquent style of writing. This can produce two problems. First, it can paralyze your writing because you are trying to think words or to think of words that will impress your readers. This makes composition time-consuming. Second, too much focus on the form of writing could compromise the message and substance of your composition. The primary goal of the writer is to be clear in discussing positions and conclusions. Pabalik tayo doon kanina. We are going to write to express, not to impress. Eloquence and style will be developed as you engage in writing more often. So, of course, you have to understand the different stages of writing. As a feature writer, you must consider three important stages: pre-writing, writing, at saka revising. Sa pre-writing, mga kaibigan, before setting the first draft, plan, research, gather data, organize information. Planning involves finding out what you should write about and your purpose, what to say, and how to say it. Hindi basta sulat ng sulat. Mas maganda na magbabalangkas ka muna or mag-outline ka muna ng mga ano bang isulat ko sa introduction? Ano bang isulat ko sa body? Ano bang isulat ko sa conclusion? Hindi yung salpak lang ng salpak na akala mo ikaw si Jose Rizal nga nagkakamali, maraming mga correction sa kanyang first draft ng No Limit Angry. Ano pa tayong nagsisimula pa lang? Plan out as a pre-writing activity. Plan out your article. Ano bang ilalagay sa intro? Ano bang ilalagay sa body? Anong ilalagay sa conclu? Nang sa ganun ay, pag magsusulat ka na, mayroong kang sistema. Ika nga. So, limit the topic. Choose the theme. Narrow down and focus. So, importanteng tandaan yung theme, subject, at saka topic. Then, you go to writing. Know the level of consciousness and knowledge of your audience. Find out if they read for entertainment, information, analysis, and commentaries.
This will make your article more responsive and sensitive to the issues and concerns of the reader. Observe the normal pyramid structure. So, of course, the introduction. First thing to do is to think of a passage. It could be a quotation, a starting statement or exclamation lead, striking statement lead, descriptive lead, summative lead, o summary lead, anecdotal lead, kahit na anong pang lead na pwede nyo gamitin, basta lagi lang tatandaan. Your first paragraph must draw the interest of your reader. Kasabi nga ni Rafi Bansuela, ang first paragraph dapat kumaga sa loob lamang ng 10 seconds pag nagbabasa yung ating mga reader, na-capture na natin dapat yung kanilang interest. So, ibig sabihin sa first sentence or sa first 2 sentences. Dahil pag hindi natin na-capture, hindi remarkable ang introduction natin, we will lose our reader sa introduction pa lang. So, then, pag maganda na, napakaganda na ninyong panimula, nakakatawag pansin, dun ka na sa paragraph development. So, some techniques used to develop the paragraph in sentences, Bisaya. Improve the simple narration strategy by magnifying the character of the person or event. Avoid using ambiguous modifiers such as tall, short, fat, thin. Say, Pedro was so short that he had to climb up the acacia tree to see the parading soldier. Mga ganun. Para kumbaga, do not tell them, show them. Parang ganun. Ipakita sa kanila sa pamamagitan ng salita. Wag lang simpleng sasabihin. Animate verb and work for sounds. Add colors to the actions of the characters. Halimbawa, instead of drank quickly, write gulped, walk quietly, tiptoed. So mas visual. Kahit word lang siya, para mo nang nakikita yung ibig sabihin. Use active voice. English. Avoid cliché by reconstructing them. Sabi ng isang estudyante, sir, sabi mo pwedeng gumamit ng mga siniping pahayag, quotation. Bakit hindi na pwede yung ang hindi magmahal sa sariling wika at ay higit pa sa hayop at malansang isda? Cliché. Halos lahat na yata ng mga feature article na nagsulat tungkol sa language, ginamit na yan as introduction. Hanap naman kayo ng iba pang quotation about language na sinabi naman ng ibang mga expert. Hindi naman sa ayaw natin kay Rizal, syempre low din natin yan, pero syempre gas na yung ang hindi magmahal sa sariling wika higit pa sa hayop at malansang isda. Gas na, sukat na. Hanap naman tayo ng bago, di ba? So play with figures of speech. Ito yung paulit-ulit natin sinabi. Use metaphor, use simile, use personification, hyperbole, synecdoche, metonymy, name it. Sa English at Filipino, we have 28, 29, 30 types of figures of speech sa literature na pwede nating hiramin sa feature story. Mga salita na mahigpit na ipinagbabawal sa pagbabalita pero sa feature writing ay maluwag nating pinagagamit. So, vary sentence length. This is to emphasize thought. Pwedeng maikling pangusap or payak, pwedeng mahaba or tambalan, depende po sa inyo. Depende sa paraan ng inyong pagsulat or depende sa style. And of course, we have the conclusion. So sabi dito, it is a rule that the ending of a feature story should be glorious and must show the reader that the time they invested in reading the piece was well spent. It must remind them of the main message and idea of the article. So, kung ang introduction ay nakakatawag pansin, ang conclusion naman dapat memorable. Pag binasa ng reader yung introduction, parang madidikit ang papel sa mga mata na basahin na yung body hanggang sa conclusion. Pero pag nasa conclusion na parang mapapasabi na, ay, parang gano'n. Kung human interest, di ba? Kasi dito ang tama. Hindi, not so much dito. Pero syempre may mga informative feature. Pero kahit informative, dapat meron pa rin suntok dito. Di ba? So here are some ways to end feature story. You can summarize the key points of the story. The argument conclusion mentions the main point of the article for the first time based on previous discussion. You can use straightforward questions. Sabi dyan, straightforward questions or question is effective in challenging the reader and making them link through the story.
Halimbawa, would you let lawless elements take advantage of the situations? And pwede rin offering solutions and recommendations. Sabi dyan, help the readers make informed choices. You can also use forecast or predictions because forecast or predictions show good understanding of the arguments and the implications of current situation to the future. The conclusion offers inferences of the future based on the foregoing arguments. And, sabi dito, appropriate quotation are effective in dramatizing the main points raised by the article. And after that, you are now going to do the post-writing activity. What are those? Simply edit and revise. Sabi dyan, edit your article for clarity and grammatical correctness, refine your sentences, find better choices of words, cut out unnecessary phrases, ensure your story flows in a coherent manner. Sample. This is actually guys, I'm consuming so much time, 50 minutes na. So I'll give sample and then I'll end my discussion. If there are questions, you can PM me via Facebook. You can follow me in Instagram, and of course you can subscribe to my YouTube channel, Dr. Jobert Vlogs. I will upload this video. Of course, I still have a lot of videos about journalism in that particular YouTube channel. So after discussing everything as a part of my conclusion of this video, I will show you sample of a prize-winning feature story in the National Press Conference. Tama ba? First prize feature writing in English in SSPC by Elena Rivera sa school paper nila sa UP Highlights. Ang sabi dito, Everybody Loves Children. So you see, the title is thought-provoking. Everybody loves children. Pag nabasa mo, what's the story all about? Ano ba ibig sabihin ng Everybody Loves Children? Sabi dito, kasi pinasulat yata sila nung time na yon, ang NSPC ay sa Butuan, sa Mindanao. Ang pinasulat sa kanila ay make a feature story about Butuan. Anong alam nila doon? Mga ano sila doon, mga bisita, di ba? Kasi mga delegate from the different parts of the Philippines. The feature writer is so observant, and then sa title pa lang, hindi sa title, sa first sentence pa lang, gumamit na agad siya ng metaphor. Butuan is a child. Butuan is a child. It's a metaphor. It is a little snot-nosed, pantless, dirty-faced boy with eyes open wide in amazement. It is a little girl running barefoot in the grass, taking in the freshest of fresh air. It is, with its many little shops filled with clutters that may never be bought. A boy, his pockets bunched up with snakes and shells and rocks. It is with its people walking in the middle of the road and its tricycles ever on the left side, forgetting red and yellow traffic lights. A child forever disobeying his mother. Yes, it is a child. But then again, the writer vividly described what Butuan is. What the streets of Butuan looks like. Anyway, Butuan is a frank child. It is not grown up enough to feel embarrassed when it lifts up its skirt and visitors are around. It is captivatingly candid and open. It is Girl Scouts who come into your room without warning and put up your mosquito nets, and Boy Scouts who knocks on your door at 5 in the morning to turn the faucets on in your wash stand. It is grandmother's doing, the jerk at formal balls unblinkingly. Pati yun, na natutulog sila kasi pag NSB sa mga kaibigan, ang mga tulugan yan, mga classroom, may mga na-assign dyan ng mga Girl Scout and Boy Scout, and they are really very welcoming. Masyado silang mga mababait, mga masunurin. Ano pa yan? Alas 5 pa lang, kumakatok na para mag-ipon ng tubig na pampaligo ng mga delegate. Yun ang nakita ng writer. Para i-describe yung Butuan, hindi tiningnan yung Butuan as a literal city or province. Tiningnan ang Butuan as a child. How the children of Butuan acted
when there were visitors. Butuan is a trusting child. It is not adolescent, confused, and rebellious. It is not placed for revolutionaries. Remember, this is Mindanao. It takes you by hand and looks up to you and says, I like you. I like everyone. I like the world. But Butuan can be exasperating child. It is a little boy perpetually following you around, asking questions, expecting you to give them all your attention. It is with the boys and girls expecting you to flash an eternal smile and call our endearing remarks often teasing. And Butuan is often a naive child. With its nose running, it lifts up a corner of its t-shirt and wipe all the dirt. With its shop girls who ask you, what is UP? It stares you in open-mouthed wonder. Imagine, kahit yung masyadong bibig kasi kahit yung pag-alis ng bata ng kanyang uhog sa kanyang ilong, nakita niya kung gaano kasimple ang probinsyanong bata sa Butuan. Gaano kababait, gaano ka matulungin. Then Butuan is a caring child. Its policemen answer you with a cheery salute. Are you alright? Are you alright? Are you alright? Do you want anything? Are you sure you're not mad at me? What else can I do? It is always asking so very sweetly. So, Butuan is a child. I love children. What can you say? Hindi niya tinalakay ng literal yung Butuan. Hindi niya tinalakay ang Butuan ay isang probinsya na matatagpuan sa Mindanao. That's so boring. Ang kabisera nito ay ganito, ito ay ang sukat ng buong probinsya ay ganyan. It's boring. Ipinakilala niya ang Butuan bilang isang iba't ibang uri ng bata na nakita niya mula sa kanyang pamamasyal sa parke, sa pagpasok niya sa convenience store, sa pagtulog niya hanggang sa kanyang pagising. There are children around Butuan. And those children show them and show her what really Butuan children looks like and how they treat visitors like NSPC delegates. Ganun mga kaibigan ang pagsulat ng LATHALAIN. Diba? Kasi kung dito lang ang papapasukin, sasabihin mo lang yung mga facts about Butuan, but this feature is still factual, but then again, it go beyond cerebral. It go beyond cognitive. It touches the heart. Kung ako taga Butuan, sasabihin ko, ay, ang galing. Sana all. Ikaw pa hiling. Sana all magaling magsulat. Diba? Ang galing. Tapos ang conclusion niya pa, so Butuan is a child. Nakita niyo kung paano niya sinandwich yung body, nakasandwich yung body ng intro at saka conclu. Nagsimula siya sa Butuan, Butuan is a child. That's very thought-provoking. And then every paragraph, may sense of surprise na anong klaseng child ang Butuan. Iba-ibang klase. It is a little tama ba? It is a frank child. It is a trusting child. It is an exasperating child. It is a naive child. So, conclusion. Butuan is a child. And the writer loved children. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana'y may naibigay po akong mga bagong kaalaman sa maikling panayam na ito. Mabuhay po tayong lahat. At mag-ingat po tayo. Maraming salamat.